Balik. For today's video po, tayo ay magluluto ng pork igado. Ito po ang gagamitin nating karne. Meron po akong isang kilong baboy dito. Ang kalahati po nito ay kasim, ang kalahati po ay pork belly. Kinat ko na po siya ng medyo pahaba at manipis para mas madali po siyang maluto. Ngayon naman po, ibababad natin siya sa isang cup ng soy sauce at black pepper and garlic. Imamarinate po natin siya ng isang oras para po yung kanyang mga ingredients na nilagay natin ay mag-incorporate po sa ating meat. I-mix lang po nating mabuti mga guys, and then lalagyan natin siya ng takip na cling wrap at ilalagay natin siya sa fridge ng mga isang oras. Hindi po sa freezer, sa fridge, sa baba lang po ng freezer. Bago nyo ilabas ang ating binabad na karne sa ref, ito naman pong ating pork liver ay ibababad natin sa suka ng 30 minutes. Yun po ay para po mawala po yung kanyang lansa. And after 30 minutes, huhugasan po natin siya ng mabuti ng fresh water, and then i-drain natin at saka po natin siya ibababad sa toyo, sa black pepper and garlic. Pwede naman pong hindi nyo ibabad yung liver sa suka. Yun eh, kung gusto nyo. Pero po, ako po, ganun ang ginagawa ko para po hindi siya malansa. Nahugasan na natin ng mabuti yung ating pork liver at rename ko siya, at bago ko siya binabad uli sa puyo, sa garlic and sa black pepper. Ito na po siya mga guys, ready na po siya para sa ating pagluluto. After 1 hour, ito na po yung ating binabad na karne. Ayan po, ready na po siya. Tara po, umpisa na natin ang pagluluto. Mainit na po yung ating kawali. Maglalagay na po ako ng olive oil. Muna po natin gagawin, ipa-fry po natin ang lahat ng ating gulay. Uunahin po natin yung ating patatas. Kung mapapansin nyo po, pahaba din po ang cut na ginawa ko sa ating patatas. Ganyan din po ang ginawa ko sa red and green bell pepper. Kagaya rin po ng cut ng ating karne. Thank you.
golden brown na po ang ating patatas. Ilalagay na po natin siya sa isang lalagyan na may paper towel para po ma-drain po ang kanyang mantika. At isusunod naman po natin ang ating red and green bell pepper at carrots. I-fry ang ating mga gulay. Same kawali po. Dito na rin tayo magigisa. Ayan, naglagay na rin po ako ng olive oil. At syempre, unahin natin ang ating garlic. Isunod na po natin ang ating sibuyas. At ngayon po, ilalagay naman po natin ang ating binabad na mga karne. Ayan, haluin lang po natin mabuti para hindi po siya dumikit sa ating kawali. At ngayon naman po, maglalagay na tayo ng isang basong tubig para po sa pagpapalambot ng ating pork. Ayan po mga guys ha, pasensya na kayo, hindi ako magaling magluto. Ito naman po ay version-version lang. Ito po yung aking version. Mix lang pong mabuti at pagkatapos po tatakpan natin siya. Hihinaan natin ng konti ang apoy. Mga medium lang po ang apoy natin guys. At iiwanan natin siya ng mga 45 minutes. And after that, babalikan natin at i-check natin ang ating karne kung siya ba ay malambot na. Ayan po, madali lang pong magluto ng igado. Nasa inyo naman po yun. Kung gusto nyong subukan, kaya-kaya nyo to guys, ang dali lang naman. At saka, easy lang naman i-prepare ang kanya mga ingredients. At ngayon po, tatakpan na natin siya para mas mabilis po ang pagpapalambot ng karne. After 45 minutes, eto na po siya. Ilagay na po natin ang ating pampalasa. Mag-a-add na po tayo ng 4 cubes. At syempre po, lalagyan na po natin siya ng dahon ng laurel. Ito po ay nagdadagdag ng masarap na amoy sa ating pork igado. Bango-bango na niya. Nakakagutom. Naku, bawal na naman ang mga diet ngayon mga guys. Maraming kanin na naman ang katapat nito. Bawal mag-diet pag masarap ang ulam. Thank you.
para po lumambot pa yung ating karne kasi medyo matigas pa siya. Mga siguro mga 10 minutes. After 10 minutes, babalikan natin ulit siya at i-check natin ang ating karne. After 10 minutes, ito na siya. Bango-bango. Sarap. At ngayon naman po, i-add na natin ang ating oyster sauce. Ito pong oyster sauce ay isa sa mga nagbibigay ng masarap na lasa sa ating igado. Pwede na natin i-add ang ating pork liver. Pero hindi po natin ito i-overcook mga guys. Kasi pag na-overcook po yung ating liver, nako, hindi muna siya mangunguya. Kasing kunat na siya ng suelas ng chinelas. Mga at least 5 minutes lang po natin lulutuin yung ating pork liver. At isasabay na rin natin yung ating mga gulay. Para po tama-tama, bago maluto yung ating pork liver, luto na rin ang ating gulay. Wow! Ang ganda-ganda naman ang kulay. Very colorful talaga po. Makitang-kita mo po yung carrots, yung green bell pepper and red bell pepper. Parang ang sarap niyang tingnan, guys. At this point, pwede na natin ilagay yung ating green peas. Ang ating 3 tablespoon of vinegar. Pero wag nating hahaluin. Hayaan natin kumulo siya ng mga at least 1 minute. Tsaka natin siya i-mix. Kasi pag hinalo natin ang ating nilagay na suka na hindi pa siya nakulo, ay magiging hilaw po yung ating suka. Ayan! Luto na po ang ating pork igado. Sarap! Amoy pa lang ulam na. Tikman naman po natin ating pork igado. Yummy! Manyaman! Ito na po ang ating pork igado. Sa mga nanood po, marami pong salamat. If you like this video, please like po and comment and share. Salamat po! Thank you for watching!